Sobra na. Dapat tatamaan. Hindi kasi nagtitrip eh. Dalawa, bagsak. Kaya pala, parang sila. Grabe yung niya, sabi ko oh, muntingan na. Uy, may aboy. Mahirap yan, iba. Mahirap i-balance. Dami mo pipigil. Kapag sports ano lang eh. Pwede rin. Tulit din si RB ganyan. Di pwede rin, no? Mabilis. Kapayat yung Ito nag-drive. mahirap dyan. Ayun o. Malaki. Uy, tumama siya. Nakita tayo sa Mahaba eh. Harap siya dyan. Iba talaga yung malaki. Uy, di yan lang. Mabigat naman ni Direk. Malaki kasi siya eh. Bago Para mo naman sa mga maliliit. Bago siya. Tapos Malaki yung ikot. Bilis. Pero mabilis siya. oh. Galing.